Samantala, Idol, disconnected na drainage system, isa sa mga sinisilip na dahilan ng pagbaha sa ilang bahagi ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Hindi lamang ang dami ng ulan at pagtaas ng tubig mula sa mga ilog ang sinisilip na dahilan ng patuloy na pagbaha sa ilang bahagi ng Dagupan City, partikular sa Mayumbo, Karanglaan at sa kahabaan ng Burgos Extension hanggang downtown area. Isa sa mga nakikitang problema sa Mayumbo at Karanglaan ang hindi pagganap na pagkakakonekta ng ilang kasalukuyang drainage line sa pangunahing daluyan ng tubig. Ganito rin ang sitwasyong sinisilip sa downtown area, partikular sa bahagi na mula sa harap ng St. John Cathedral hanggang Quintos Bridge. Dahil dito kahit may mga naipatupad at nakalaang drainage improvement projects na nanatiling hamon ng mabilis na pagpapalabas ng tubig baha hanggat hindi ganap na magkakaugnay ang drainage network sa mga naturang lugar. Hindi rin bagong suliranin sa Dagupan ng pagbaha sa loob ng maraming taon at sa ilalim ng iba't ibang administrasyon. Paulit-ulit nang nararanasan ng lungsod ang malawakang pagbaha tuwing nagsasabay-sabay ang matinding pag-ulan, pagtaas ng tubig sa mga ilog at iba pang kondisyon na nagpapabagal sa paglabas ng tubig. Sa kasalukuyan, kabilang ang drainage improvement at flood mitigation projects sa mga hakbang na isinusulong ng city government upang matugunan ang matagal ng problema. Dagdag pa rito ang geographical na kalagayan ng Dagupan bilang isang catch basin at tumatanggap ang lungsod ng tubig na bumababa mula sa mga mas matataas na lugar bago ito tuluyang dumaloy patungong Lingayen Gulf. Nagiging mas komplikado ang sitwasyon kapag nagsabay ang malakas at matagal na pag-ulan, mataas na level ng mga ilog at pagtaas ng tubig dagat. Ayon sa City Engineering Office, mayroon umanong nakalaang pondo ang Department of Public Works and Highways para sa road elevation at drainage projects sa ilang apektadong lugar. Layunin ng mga proyektong ito na mapahusay ang daluyan ng tubig at maikonekta ang mga bahagi ng drainage system na hindi pa ganap na magkakaugnay. Sa gitna ng panibagong pagbaha sa lungsod, lumilitaw na hindi lamang umano paglilinis at pagpapalalim ng mga kanal ang kailangang tugunan. Mas malaking hamon ayon sa city government ay ang pagkumpleto ng isang tuloy-tuloy at interconnected na drainage system na matagal nang kailangan ng Dagupan. Kasama niyo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.